Welcome back mga tol. So tapos ko lang maglinis. So medyo maayos-ayos na kahit paano. Madali naman linisin basta dry sila. So hanggat maaari guys, yung lock nyo dry. Panatilihin yung dry yung pangit kasi kapag yung basa, nababasa, mga ganun. Lalo na sa mga ulan. So ayan, so hindi naman mahirap linisin, gawa nung isang cubicle lang naman yung ginagamit ko sa ngayon. So ayan. So dun sa may nakachat ako sa Facebook na nagtanong kung kailangan daw bang hiwalay yung lalaki sa babae. Sagot ko dun, napaka-importante nun. Nung dati kasing nag-race ako, yun ang isa sa naging problema ko eh. Yung itlogan yung mga kalapate. Na hindi mo naman kailangan pa itlogin. So anong nangyari kasi nung time na yun, iitlog sila tapos tatapon mo lang yung itlog, hintay ka lang ng 10 days, iitlog uli. So stress yun para sa sa mga hen. Ganun yung nangyari sa akin eh dati. Yung plier loop ko kasi dati ganun, sama-sama yung babae lalaki. So yun, ito nung nagbalik ibon ako, isa yun sa mga pina-priority ko na hiwalay sila. So 4 na cubicle to, ang plano kasi niyan north and south. Yung sa north hiwalay din yung babae lalaki, saka sa south ganun din, hiwalay. So sa experience ko kasi dati, yung kapag north, yung iti-training mo sila, yung mga kinukondisyon mo ng north, example, nagtitipid ka sa mga vitamin supplement, ang nangyayari kasi yung para sa north mo na bali na nagagamit mo din para sa south, which is hindi pa naman dapat, hindi pa naman kailangan, mga ganun. So yun, isa yun sa mga mga naisip ko nun, kaya nag-4 na cubicle ako para makontrol mo yung mga dapat na makontrol mo. Ayun. So nasa labas pa rin yung mga young bird. So yung guide na umiikot kanina nakauwi na. So yan, nandiyan sila. So suspecha ko mga ilang days na lang to, medyo pipitik na itong mga to eh, kaya alalay na lang. Yan. So yun, kung meron sa inyo na plano magpagawa ng kulungan, yun, isama nyo sa priority yung may divider siya. Hindi naman kailangan 4 na cubicle. So basta lang, naka-divide siya. Pero mas maganda rin yung 4, gawa nung yun nga, makakontrol mo yung sa yung para sa ibang race mo, in case na nagtitipid ka, ganun, sa mga supplement.
Yun. So sa ngayon, ako makokontrol ko na yan. So bali itong mga sa stick perch, yung B perch, maganda yung B perch. Oo, maganda siya, maporma, maganda sa mata. Kaso kasi ang kinonsider ko kasi yung time consuming siyang gawin, tapos magastos din siya, kaya nag stick perch ako. Ito kasi mga woodworks, itong mga to, ako na gumawa niyan eh. So para hindi na ako mahirapan, yan, nag stick perch ako. Ito ang plano talaga niyan, widowhood box. So since hindi ako ganun kagaling sa woodworks, so yan, ganyan na lang yung ginawa ko. So in case na i-upgrade ko naman siya, pwede ko naman siya lagyan ng ng harang sa harap para maging widowhood box siya. So yan. So hanggat maaari, lagyan nyo rin ng guys, kisame. Kung sa kung sa bubong nyo siya ilalagay, kasi mainit eh. Yan. So para sa akin maganda tong design na to. Actually ito talaga yung dream kong design. Nung nagpaplano pa lang ako, nung hindi pa ako nakakauwi nun. So sabi ko yan, yung maganda yung may hallway, just in case na nandiyan lang yung mga ibon mo, silip-silipin mo lang, hindi mo na kailangan pumasok sa loob. Kasi pag wala siyang hallway, para sa akin wala siyang way, papasok ka, bubulabog pa sila. So dito sa hallway, yan, pwedeng dito ka lang, silip-silipin mo lang. Yan. Example, nakasarado siyang ganyan, yan. So yun. Pero itong kulungan na to, hindi naman siya pulido talaga sa pagkakagawa. Kasi unang-una, hindi naman talaga ako gumagawa ng kulungan. So ang ginawa ko kasi yan, nag-design lang ako, tapos kumuha ako ng isang welder. Pero tas yung kinuha kong welder, hindi naman talaga siya gumagawa ng kulungan. Talagang welder lang siya, marunong lang siya mag-welding. So yun, ang nangyari niyan, ina-assist ko lang siya. Ako taga-putol ng bakal. So dalawa lang kaming gumawa nito eh. Yan, taga-putol ako ng bakal, siya yung taga-welding. So hindi siya ganun talaga kapulido na hindi tulad nung talagang mga gumagawa talaga ng kulungan. Yan. Saka inisip ko rin kasi yung doon kasi sa mga gumagawa ng kulungan, medyo may kamahalan din kasi yun kapag kinontrata mo sila. Yun, isa rin yun sa mga kinonsider ko na kasi nung nagtanong ako na nung pinakontrata ko to, nung nagsabi ako ng design, nasa 80,000 na yung niya sa akin eh. So ang niya sa akin 80,000, wala pa yung walling, wala yung bubong, as in skeleton lang ang niya. So yun, dinecline ko yun, masyado siya mahal. So ang ginawa ko nun, yun nga, nag-search ako sa Facebook ng mga welder group. So yun, nakakita ako ng isang welder dun, nagkasundo kami sa Arawan. So Arawan yung naging namin, which is makakamura ka. So ang nangyari niyan, na bali itong loop na to, nagawa to 10 days lang. So nakatipid ako sa labor. So ang ginawa ko na lang as a konsiderasyon, binigyan mo na lang ng bonus yung gumawa, lalo na ang bait pa naman yung gumawa. Yun.
So yun, ganun. Kung may papagawa kayo ng ano, hanap lang kayo sa mga group, mga welder group, yan. Kasi yung mga gumagawa talaga ng kulungan, mga nakikita ko sa Facebook, yun medyo may kamahalan yun eh. Pero ano yun guys, pulido naman yun yung mga gawa nila, na wala kang flawless kumbaga. So itong loop ko, kahit hindi naman siya ganun ka ano, so enjoy naman ako dito sa design. So ang pinakayo ko talagang design dito, yung sa bubong ng loop ko, hindi ko siya ma-design ng maayos gawa nung iniiwasan ko kasi na iniiwasan kong dito sa likod ng bahay. Ayan, iniiwasan ko kasi kapag in-angle ko siyang paganyan, pabaliktad, so ang bagsak niyang ng tubig ulan dito sa kabilang bahay. So kaya konsiderasyon na lang, kaya dinesign ko na dito na lang yung bagsak sa bubong namin. So yun, pero kung mas maganda sana to kung talagang naka-design siya eh, yung angle niya pabaligtad yan. Eh kaso wala eh, no choice. Yun. So yun tol, mga tol. So yan yung loop ko. Tapos yun nga yung sa baba, gumawa na rin ako ng stock loop para dun sa ano, breeder. So yun yung stock loop na yun, mura lang gawa ang materials ko doon, gawa nung, pero ang gumawa nun ako na nang nag-welding nun. So yung gumawa kasi ng loop na to, so tinitignan ko lang naman siya eh, since may experience ako sa welding nung nasa abroad ako. Tapos yun, nakita ko, tas yung diskarte nung gumawa ng loop na to, so yun, ako na gumawa nung nasa baba. Nakatipid ako sa labor. So yun, kung mayroong sa inyong papagawa, so i-consider nyo na lang yung mga sinabi ko kung gusto nyo lang naman. So yun guys, bago sana ako magpaalam, ay gusto ko lang i-shoutout si JC Sanchez, saka si Raymond Betik ng Bataan QC, saka kay Michael Celis from Riyadh, Saudi Arabia. Yan. Saka si Ralph Lozano ng South Korea. Yan, number 1 yan, nanonood din sa akin, lagi akong pini-PM yan eh, si Ralph Lozano. Saka kay Joel Corpus, Mandaluyong Pansir, maraming salamat sa inyo, saka good luck sa mga race nyo. Saka kay Yves San Jose, saka kay Lester Jan Billones Alvaro, maraming salamat. Saka kay Adrian Luceno, saka kay Nio Santos, maraming salamat sa inyo mga tol, sa panonood din niyo sa akin. So yan mga tol, so tayin ko na lang pumasok tong mga to eh. Medyo nag-i-enjoy pa sa labas. So hintayin ko na lang. Sige, salamat. Ingat.